Oh, tilapia. Tilapia? Ay? Kareng ang kandidenan ko yung magreklamo. Thank you, amo pa. Thank you daw. Lakuan yung nyabong de. Lakuan yung boss eh. eh. Minum may kota kahit pa malita ay pagkajin kita eh. Ha, kapatid. Baru Best na kabilas, ikaw wala si. Ha? Ay, lamalalas yung tempur po. Ay, lamalalas yung tempur po. Ha? Ay, malakas na palang minom, Denny. Oh, hi ka pa ang vlog ko. Okay. Ay, ko bakit vlog na rin ngay? Hi ka pa. Ba't na wala nalalagyo? Ah, nano kalagyo? Justin po. Justin Nano. Okay rin. Justin Nano. Serrano po. Serrano. O, ka Nano kalagyo. Jonard po. Jonard. Wah, kuya mong puta. Ano ang pala niya? Okay kayo. Hindi kayo, wangis sa amin. Ano daw? Hello, guys. Follow nyo ako, Nen. Wala mo kakulit, ala rin. Tantang. Tulog niya po, kabutong ko. Magdala lang pulutan. Kakulit, ala ta kanina. Kakulit, ta kanina. O, tagya tayo. Kaya pilano ko mambano kayang kapatid? Si Baby. Sino ko masawa sigurado? Chap. Katingin kayo. Kaya hindi ko Cora ko, Florida. Iya. Ay, pero tago ka rin, Florida talaga. Pero, ringat na yan. Kaya, kalatas. Kain na eh. Florida mo naman ito. Florida ka na. O, ikaw po, tagano ka rin ko po. Ay, kaya mong leletet eh. Abe, yo po din, Ay, eh. ako nakapatad ko na. Ikaw yung pong panganed, Kaya ah. po. Mataliwa ko po ata ng dili itsura. Ay, hindi mo iswangis ka yung kanya mo talaga. Alang lamangan. Sigarilyo. Ako kami O, sigarilyo ka na, sigarilyo. Ah, bisal, sigarilyo ka na. Bisala ka na, sigarilyo. Hindi mo bangungi kayo ah. So sila pa Ah, maka, Na-inlighter, pasubin maka Malboro la po, ah. Ah. Ay, ni ah. Kompleto yan, eh. At ila mo. Ano kami? Ay, lula eh. Lula rin, kapatad. Ano? Lula? Lula dyan, metong. Sabi tayo, kakapatad tamo eh. Sabi tamo eh. Oh. Atin ng sandming, atin ng pulutan, atin na pa sigarilyo. Atin na pang Malboro. Nano pang buriyukan yan? Babae na ako ano. O, babae ka, babae. Babae. Babae, bisa kayong babae. Nanong gagamitan mong skincare? At ang nakaluto ka lupa? Mag-brilliant ka na eh. Mag-brilliant ka. Pareho ka ta, brilliant ka din ka na. Atin na ang asawa? Nga pala malago ka. Kikintab ka lupa? Pilano rin anak mo? Ay manalata? Ayot ka lago mo. Eh ka ma-plus lupa ka niyan. May sunblock ka. Kilala mo din eh. Kaya ba yung rin eh? Kompleto lang. Atin lang pulutan. Atin lang inuman. At chicks na kaning kulang. Soft drinks na lagi mo. Soft drinks saan migya mo? Sa kang alak? Ayan, nagkarakalala. Wala ka? Na kami minom. Oh, tilapia. Tilapia? Ay? Kareng ang gandidenan ko yung magreklamo. Thank you, amo pa. Thank you daw. Thank you, tilapia. Ay, baka video ka pa mo, kapatad. Tilapia. Painumin naman ang malamig. Ala, alak yan. Alak. Baka may balak pa yan. Pagkabay mo sa amin. Uy, kabisa, nakalima ka pa. Oh. Babae. Ating bayad na.